Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa unang Joint National Peace and Order Council Regional Peace and Order Council meeting na ginanap sa Palasyo ng Malacanang nitong Martes, ika-18 ng Abril. Sa nasabing meeting, inatasan ni Pangulong Marcos ang mga miyembro ng dalawang konseho na bigyang pansin ang political violence, gayon din ang mga kaso ng illegal drug trade. Ito ani Marcos ang dalawang pangunahing balakid sa pagkamit ng kapayapaan at kaayusan sa bansa. That is what I always advise our officers and the Secretary of Local Government. But there should be also a mechanism where those who have succumbed to temptation must be brought to account. We cannot do this in very broad strokes. We have to be very careful about the gathering of our intelligence, so that we know that our intelligence is well assessed, is accurate, comes from reliable sources, is well assessed, well analyzed, para tama naman yung mga galaw natin na we are moving against the people who are actually involved. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na napapanahon ang naturang joint meeting habang kinakaharap ng kanyang administrasyon ang dumaraming violent activities, partikular pagkatapos ng halalan noong nakaraang taon. Dapat din anyang tumutok ang Peace and Order Councils sa pagtugon sa paglaganap ng mga illegal o loose firearms na nagtutulak ng karahasan sa bansa. Kasabay nito, nagbabala rin si Pangulong Marcos tungkol sa pagtaas ng warlordism. Prominent issues that are coming up. Number one are the political violence that has been occurring around the country just after the election, and they just halos sunod-sunod. Kaya naging very prominent sa pag-iisip ng taong bayan na masyado na talagang naging malala ito. There's no other method that I know about that is effective, but for us to be watchful, to conduct continuous drives every so often, mga random drive na maglalagay tayo bigla ng checkpoint at titignan natin basta't walang mga illegal firearms. That is one of the tools that we have to watch out when we are trying to avoid what has been a developing warlordism, I think, around the country. But that's one thing that we can do. Saad pa ng Chief Executive, ang isa pang napakatinding problemang kinakaharap ng bansa ngayon pagdating sa kapayapaan at kaayusan ay ang karahasan na ginagawa ng mga sindikato ng illegal na droga na may kinalaman ang ilang miyembro ng police force. Even of the political violence stems from drugs. It stems from the territorial fights over areas where drugs are distributed, who controls the drug trade in that area. Napapasubo ng ating mga pulis dahil sila sinasangkot dito sa mga pangyayaring ito. It's a very complicated situation. We have to be very careful because we have to be fair. It has to be just. We have nothing against the police force. We have nothing against the officers of the police. They are our partners in peace and order. At kailangan magtutulungan tayo. Ang first joint NPOC at RPOC clusters meeting na pinangunahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ay naglalayong magbigay ng mga update sa mga isyu sa kapayapaan at kaayusan at tumulong sa mga desisyon sa patakaran at agarang aksyon mula sa mga kinauukulang ahensya. Kabilang sa accomplishments noong 2016 to 2022 ang matagumpay na pagsasagawa ng surveillance at intelligence operations ng National Intelligence Coordinating Agency, anti-insurgency at anti-terrorism efforts, anti-illegal drugs campaign at epektibong pagtugod sa COVID-19. Sa pamamagitan ng pagsusumikap laban sa insurhensiya at anti-terorismo, kasama ang muling nabuhay na National Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, binuwag ng gobyerno ang 67 guerrilla fronts na neutralize ang mahigit 8,600 communist terrorist groups at pinadali ang pagsuko sa mahigit 28,000 na mga miyembro ng rebelding grupo. Sa paglaban naman sa illegal na droga, iniulat ng pamahalaan ang kabuang 261,642 anti-illegal drug operations na isinagawa mula 2016 hanggang 2022 na nagresulta sa pagkakaaresto ng mahigit 376,000 drug personalities at pagkakasamsam ng 12 toneladang marijuana, 14 na tonelada ng shabu
at mahigit 190,000 na piraso ng ecstasy at 500 kilo ng cocaine. Kaugnay ng pangkalahatang sitwasyon ng kapayapaan at kaayusan, iniulat ng gobyerno na ang kabuuang dami ng krimen noong 2022 ay bumaba ng 11.87% mula 235,059 noong 2021 hanggang 207,143. Nasa 82.28% naman ang crime solution habang 96.72% ang crime clearance efficiency sa pagtatapos ng 2022. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Creseline Catarong, SMNI News.